Iba tulad na ka. Tatakla so damawagan ti papakin mga. Ang positive daw tatay na ako. Oo, tatay ka na. 2 months naman na nawala ang bala. Oo, 2 months na ito eh. Gusto di bang ilubog to? Oo, ito. Bigyan. Malabo naman yung isa. Hindi, ganyan talaga yan. Ayan. Hindi pa umaangat. Ngayon na nga. Ano nakalagay dito? Ano nakalagay yun? Hawakin Ano? Test band, sabi. Control band. At bili ka pa isa nito. Hindi siya. Oh. Dalawang ano. Hindi. Hihintay pa lang naman na to. Ano guys. Sa kanya to. Ang positive siya talaga. Dalawa. Malabo yung isa. Nabili ka ba ulit sa kamaya? Ano? Hindi naman sinabing lub-lub lahat. Try mo ulit bumuli sa daw. Ulit mamaya. Ang positive daw tatay na ako. Oo, tatay ka na. Tatay ako pa. Pero malabo yung isa. Ganyan talaga. Di, pag isa lang negative siya. Ay, dalawang Live. Exclusive test po yan. Kaya rin yan. Hindi hawakan mo. Malabo isa guys. Yung isa. Bili ulit isa mamaya. 2 months naman na nawala ang bala. Oo, 2 months na ito eh. Sobrang wala. Sakto na magka-baby ka na. 31 na ako eh. Malabo yung isa guys. Hindi, alert na rin yan. Dapat dalawa para sure. Patis mo, patingin mamay sa ano. Maray ako po. Hindi mo muna pa sabihin tayo. At ikaw muna. Tayo muna makakalam nito. Ganyan talaga. Basta nabasa naman lahat kanina. Bili ka pa nga isa mamaya. Ano? Nakalagay naman dito, wala namang iba. Hindi naman siya nag-error. Kung invalid sana walang lumabas. Kung invalid din, isa lang lumabas sa baba. Tapos negative naman pag sa negative naman pag sa taas lang. Ayan test band naman lumabas Dalawa. Ayan ito lang ba yung ano niya? Ito rin yung number. Ta? Oo. Alam naman yung gagawin 3 seconds lang daw. Naman, lagay. Sa akin, binabad kong mabuti. Pero dalawa lumabas. Wait for color band for pair. It's important.
Take drop. Take the drip out after 3 seconds. Sabi naman, 3 seconds. Clean and dry. Non-observed surface, sabi. Max line marker. Hindi, sakto lang na yung lubog ko kanina. Bili ko ulit isa mamaya. Isa ulit mo. Kasi parang positive. Dalawang lumabas. Mamaya iharid ko sa Robinson kasi mag-inventory sila. Kahagising lang namin dalawa. Guys, anong oras na? Stress. Anong oras na? 2:45 pa lang. 2:45 pa lang. Igaw pa kami. Mag-test ulit na. Ang daling araw bago ako umuwi. Mag-positive ulit yung isa. Sure na. Siya na may baby na. Ilan taon mo? Sure na kapag Ano yung nakalagay dito? Wala namang call. Pag negative, isa lang. Hindi parang positive siya. Dalawa lang bukas. Malabo yung isa. Kailangan talaga dalawa. dalawa para sure. Pero yung unang test kasi lumabas na unang test pa lang dalawa na. Sure na yan. Yung unang test pa lang. Pero mag-ano ko Pero hindi siya na, wala siyang red kanina. wala. Malabo yung isa eh. Ibig sabihin, may chance yung positive. Pag yun lang lumabas sana sa taas, positive lang. Ha? Positive lang. Pag yung nasa taas lang yung lumabas. Ay, dalawa. Ayan ay dalawa naman yung lumabas sa Normal ganito lang siya kanina. Wala. Ganyan lang kanina. Unang lumabas tong sa taas. Kung invalid sana, isa lang yung lumabas sa baba. Kung sa baba, invalid yan. Ayan. Kailangan po. Yan, 2 months. Sa tingin nyo, away na kita Santiago Taco. 2 bulan yung dalaw na. Kung paano tiktat na, mga kasano may pagkadinaganak na. Bakit may nabakit? 31 naman na. Malinatan. Iba, tulad na naman. Tatak na sudah mawagan ti papakin mama. Lagi di ano di kami balede ko tito lang jawa ko kanyata. Tatak awal sudah tiwan. Mama win mo papa. Tanabo. Wala. Pero dapat ibang ano yung kunin mo, hindi ganito. Yung isa? Mas maganda yung dating, oo. Ito ang binigay sa akin. Pero bago naman na kasi ito eh. Ang maganda yan. Lulublob ko na lang sana. Hindi mo na kailangan 3 seconds lang kasi yung sinabi ko. Pero malabo lang yung isa. Okay yung talaga yung kulay niya. Pwede niya. Itim naman yung isa, tapos yung isa yun itim, yung isa yung pink. Oo, yun. Oo. Yung isa. Oo. Nag-red din yung isa. Yung isa pati. Yung red. Pink yung isa yung kulay niya. Pink. Pink po yung kulay ng isa, yung pinakamababa. Tapos isa itim. Test ulit kami bukas. Sa next bukas. Bukas na lang. Pwede naman siguro. Tapos mga yung walang ihing mo kasi may ipon na. Bili ka ulit isa. Test ulit bukas guys. Ay bukas sa susunod na araw. Tignan namin ulit kung ano yung Bukas ano eh. Friday na bukas eh. ano pala. Yung pagkatapos.
Ha? Mga pagkatapos. Yan. May Robinson. Ayun na yan. Okay. Yan. Bukas. Anong oras na? Rebis pa lang Sa bukas. parmasya na ba na mamaya? Rebis pa lang mamaya. Mamaya tayo bibili na. Tumatangkan doon naman. Depende ako anong oras ng ilang fans. Ayun. Sa fan. Try namin ulit bukas guys. Mag-test pa ng isa. Pag dalawa yung lumabas ulit. Sure na yan. So, no positive niya. Papacheck ako. Patay na ako. Magpa-check up ka na ulit kapag para sure na. Tama sure pa yun. Pa-check up na. Kung alam ko na yung Tulog pa kami kasi alas pa lang. tulog muna tayo. Tulog mo tayo ng tira. So guys, tulog muna kami. Wala